And so may question kayo regarding sa exam? Ang coverage natin ay from lesson 1 to 4. No, kaya pakipag-aralan. Sa modular, ganun din. No? So, nasa modules naman yan, lesson 1 to 4. So, yung lesson 4, ngayon pa lang natin i-discuss. And so, now we are done with animations, drawings, and yun, paglalagay ng kulay, paglalagay ng shapes, and other elements dun sa ating drawing. So, yung lesson 4 is different from applets. Iba na naman siya. No? So, parang mag-jump tayo ng panibagong topic kasi iba yung cover ni lesson 4. Although Java pa rin naman siya, pero babalik tayo dun sa ginagamit natin before na instead na basic Java applet, babalik tayo dun sa basic Java application. Yung una yung ginagamit. Yung ginamit nyo na workspace nung first sem. So, bakit kailangan natin gamitin yung basic Java application? So, kasi ang gagamitin na natin ay GUI, Graphical User Interface. Or kung sa Java, yun yung Java Swing. So, ito siya. Ayan, nakikita ba yung screen? Malinaw ba yung screen? Kita ba? Yes, ma'am. Yes, ma'am. So, let's proceed with lesson 4. No? Iba siya sa 1, 2, 3 kasi iba na naman yung pag-aaralan natin. Lesson 4 is Graphical User Interface. Ayan. So, Java Swing yung ginagamit natin for Graphical User Interface. So, ano nga ba yung GUI? Narinig yun na yung GUI? Maliban sa sinabi ko ngayon? GUI. Anyone? Wala ka? Ngayon nyo lang narinig? GUI? Hello? Ngayon pa lang po, ma'am. GUI. Okay. So, ngayon pa lang. But, actually, unconsciously, ginagamit niyo na tong GUI na to. Hindi niyo lang alam na GUI siya. No? Sa lahat ng mga applications na ginagamit nyo, sa lahat ng mga software na ginagamit nyo, so merong GUI, Graphical User Interface. And ito yung nagpapadali dun sa mga transactions natin or yung nagpapadali sa paggamit natin ng mga application. Kasi yung GUI ay ginawa to make the program user-friendly. Kumbaga, lalagyan natin ng GUI ng program na to para mas maintindihan ng tao kung paano gamitin ito, no? Para mas madali makapag-interact yung program dun sa gustong mangyari ng user. No? Kaya merong GUI. Ito yung nagbibigay ng look and feel sa program. So, kasi dati, ang itsura ng mga programs natin, puro text lang, type ka lang, enter lang, walang gaanong design. Wala kang gaanong makikita as in literally text lang. So, ngayon, because of the GUI, mas maganda na yung look and feel ng ating mga applications, mga program, and mas madali na siyang gamitin. Kahit first-time user ka, alam mo kung anong gagawin. Alam mo kung paano gagamitin. Dahil sa design. So, Java Swing, yung gagamitin natin to create GUI for our programs, it is a part of Java foundation classes that is used to create window-based applications. So, ito yung ginagamit na para makapag-create tayo ng mga desktop apps. Desktop na pang PC, pang computer. So, it is built on the top of AWT or Abstract Windowing Toolkit API yung ginamit natin before para makapag-create tayo ng animations. And entirely written in
Java. So mamaya malalaman natin yung difference ni AWT at ni Java Swing. Now, unlike AWT or cout or yung ginagamit natin to create graphics, so Java Swing provides platform-independent and lightweight components. So platform-independent. Ibig sabihin, pwede mo siyang i-run ng hindi siya nakadepende sa ibang application or sa ibang third-party apps. And lightweight components. So, mas madali gamitin yung mga components niya and mas madali rin siyang i-code or i-program. The Java X Swing package provides classes for Java Swing such as a JButton, a JTextField, JTextArea, a JReadyButton, checkbox, menu, color chooser, etc. So, marami yan. No? So what is JFC? So Java Foundation classes are a set of GUI components which simplify the development of desktop application. So set siya ng GUI or ng mga components na pwede nating ilagay sa program natin later on, no, na mas mapapadali yung pag-develop natin ng desktop application kasi mas madali siyang i-code. Kumbaga mas madali siyang i-apply. In origin and design philosophy. So Swing did not appear during the early years of Java. So history tayo. So noon, ang meron lang ay AWT or Abstract Windowing Toolkit. So dahil hindi na natin ganong natakal, but actually sa AWT, meron ding GUI. That means, aside from graphics, ang AWT ay kaya niya rin mag-provide ng components na pwede for desktop application. Kaya rin ni AWT na merong buttons, na merong text box, na merong checkbox. No? Kaya rin ni AWT lang. I mean, AWT yan. So, AWT defines a basic set of components that supports usable. Kaso, no, ang disadvantage ni AWT, limited lang yung kanyang graphical interface. Ibig sabihin, konti lang yung magagawa mo kay AWT. Meron siyang GUI, yes, pero konti. Now, the AWT components use native code resources. They are referred to as heavyweight. So, medyo hard coding kay AWT kasi mas marami ka pa masyadong dapat ilagay, no, para makabuo ka ng program na merong GUI. Na medyo mas hard coding siya compared kay Java Swing. So after original release, no, it became obvious that the limitation and restriction in AWT were sufficiently serious. So maraming kulang kay AWT. And marami nang hinahanap na changes or innovation, mga changes nga dun sa mga program na ginagawa natin. So kailangan natin i-improve. So anong ginawa? So ang solution na ginawa is si Swing. Ginawa nila si Swing. Nilabas nila ngayon si Swing. So introduced in 1997, Swing was included as a part of JFC. So dalawa na. Aside kay AWT, meron ng Swing. So JFC are a set of GUI components which simplify the development of desktop application. So dahil bagong labas itong si Swing, of course, mas marami siyang features. Mas maraming components na pwede kang gawin kay Swing compared kay AWT. Pero hindi nawala si AWT. So nandun pa rin siya, existing pa rin, pero merong existing na Swing at the same time. So hindi niya naman ni-replace si Swing. Parang gumawa lang siya ng parang in-improve natin yung mga pagkukulang ni AWT, no, kaya meron tayong Swing. And so Swing addresses the limitations related with the AWT components with the two key features. Unang-una, Swing ay merong mga lightweight components and loggable look and feel.
So, medyo magaan lang yung mga components ni Swing and madali siyang i-apply sa mga codes. And nga, mas maganda yung tawag dito, yung appearance niya pag nilagay natin sa code. So, kasi si AWT, yung mga buttons niya, yung buttons pa rin na naka-base yung design sa pang sinaunang GUI. While si Swing naman, naka-base siya sa buttons na katulad ng kay Windows 10 or Windows 7. Mga ganun, mga latest na design ng buttons. Latest design ng checkbox. So these two features are at the foundation of Swing design philosophy that makes Swing powerful and flexible. Ayan, so ito yung mga difference nila ni AWT and ni Swing. So AWT components are platform dependent. No, so katulad kay Applet, no, hindi magra-run si Applet kapag walang web page, kapag hindi siya naka-embed sa HTML. No, so si JavaSwing, yung mga components niya is platform independent. So kahit saan mo siyang ilagay, no, magra-run pa rin yung program natin. And AWT components are heavyweight, and Swing components are lightweight. And AWT doesn't support pluggable look and feel. Swing supports pluggable look and feel. AWT provides less component than Swing. So ito yung mas maganda advantage na Swing. So more powerful components such as tables. Pwede ka na maglagay ng table sa program mo. Pwede ka maglagay ng list, ng scroll panes, ng color chooser, and tab pane. And AWT doesn't allow MVC or yung model view controller. Ayan, so ano ba yung model view controller na wala kay AWT pero meron kay Swing? So for example, in case of a checkbox, so the model contains a field that indicates if a box is checked or unchecked. So kasi kay Swing, no, pwede mong i-determine kung halimbawa maglalagay ka ng checkbox, kung naka-check na ba siya agad pag-run mo o hindi. Pwede mo yung lagyan. Boolean value lang yon, true or false. So if true, naka-check na agad sa checkbox. So if false, so hindi siya naka-check. So the view determines how the component is displayed on the screen. So just like drawing graphics, kailangan natin i-determine yung width and height pa rin, no? Width and height, position, x and y position, kung saan natin ilalagay saan natin ipoposition yung mga components natin. Katulad kay button, kailangan mo rin malaman yung x and y coordinates. Kailangan mo rin malaman yung width and height. No? Para pag niran natin, so dun sa place na nilagay mo, dun din siya mag-appear. And the controller determines how the component reacts to the user. Ayan. So the Swing GUI consists of two items, components and containers. Ayan. So component, individual visual control. Example ng component ay yung button, text field, checkbox, password field, text area, or lahat ng control na pwede mong ilagay sa program mo. So, kung yung nakikita nyo sa mga apps, no, na mga pinipindot nyo or pinagtataypan nyo or ini-scroll nyo, so that is considered as component. So, ano naman si container? So, from the word itself, lalagyan. No? Container is a special type. So, ginagamit natin ito na up doon sa form. Siyempre, nandun si submit button, nandun si text field, nandun si label. And then, sa baba, meron na namang ibang category. I-grupo mo ulit sila. No? So, that is example na pwede natin paggamitan for containers. And so, because containers are also components,
They can also hold other containers. Ayan. Ayan. So, meron tayong tinatawag na top level container, no, kung saan din natin ilalagay yung mga components natin, such as a J-frame, J-applet. Actually, yung pinagdodrawingan natin na window, the applet sa animation, that is considered as container. Lalagyan siya ng mga pinagdrawingan nyo, ng graphics. No, J-window, J-dialog, J-frame, lahat yun ay containers. Pero usually, ang ginagamit natin is J-frame. So, sa lightweight naman, lightweight containers, so, meron tayong J-frame, halimbawa, yung pinaka-isang buong window. Then, sa loob ng J-frame na yun, meron ulit silang grupo-grupo, no, ng mga components. And then, nag-hold din is yung mga maliliit na containers lang, katulad ni J-panel, scroll pane, and root pane. And so, commonly used method of component class. So, pakitandaan, kasi ito yung mga madalas niyong gagamitin. Ito yung huwag niyong tatanggalin sa mga codes niyo. Kasi baka magtaka kayo bakit walang mag-appear na button, walang mag-appear na radio button, bakit wala yung mga pinag-code ko. So, ito siya, no? Public void add, public void, public void add. So, ginagamit natin no, to add components dun sa container na paglalagyan natin ng component. Set size, width and height. No, i-determine mo kung gaano ba kalaki dapat mag-appear yung component na gusto mong ilagay. And set layout, anong klaseng layout or anong klaseng arrangement yung gusto mong i-apply no, dun sa iyong program. And set visible, set visibility. No? Kung gusto mo ba siyang mag-appear right away pagka-run mo or mamaya na, or kailangan mo na may matrigger bago siya mag-appear. So, set visibility. Yan. So, this is an example, a short example ng Java Swing. Ayan. So, kung mapapansin nyo, public static void main string arguments. Familiar ba? Familiar? Anyone? Yes po, ma'am. Okay. So, that means, babalik tayo sa una nyo ginagamit. Yung basic Java application. Yes, main method. So, we need main method. At yung sinasabi natin na independent kasi si Java Swing. And then, we have JFrame. We have to create JFrame or our main container or lalagyan, no? And you have to set the size. Gaano ba kalaki si JFrame? Pag meron natin, layout niya, ano yung arrangement ng mga components sa loob niya, and kung visible ba siya. So, first component is JButton. So, JButton is a class used to create a labeled button that has platform-independent implementation. When the application has some action when the button is pushed, it's inherit the abstract button class. Okay, so testing ko natin. Happy, ano muna na, turn off muna ang mic. Ayan. So, try natin siya sa Creator paano tayo makapag-create ng mga components using Java Swing. Ayan, so new ulit, new project or Control-Shift-N. Ayan, so ito yung gamit natin
na nung una basic Java applet na to draw graphics. But in this lesson, nababalik tayo sa basic Java application. And yan, change natin location. And so make sure, no? Usually kasi ito yung common problem natin. Na make sure na naka-check tong dalawa na to. Create new workspace and local folder system. Kasi usually, pag nag-create tayo ng bago, and ito yung nakaselect, sasama lang siya dun sa previous na ginawa natin. So, ang tendency, kapag niran natin, yung nakikita natin output is yung previous pa rin, yung dati pa rin. Kasi sumama siya dun sa una natin ginawa. So, make sure na lagi naka-check to, create new workspace, no, para bagong package ulit, bagong workpage, workspace. And GUI text. Ayan. So, public class, GUI test, public static void main, string arguments, and hello world. So, hindi ba natin gagamitin to? Kasi tapos na tayo dyan, hello world. To the first step, also to include the swing package. So, paano natin include? javax swing and then asterisk, meaning lahat ng components ay i-add nyo. And syempre, sabi ko nga, existing pa rin sa AWT, so kailangan pa rin natin i-add si AWT. Okay. So let's proceed here. How to create buttons. So meron tayong constructor and description. So JButton with parentheses na ginagamit natin to create a button with no text and icon. Just plain button. And JButton string S, no, it creates a button with specified text. So pwede mo lagyan ng kahit anong pangalan kung anong gusto mong text na nakalagay sa button mo. And button icon I, so it creates button with specified icon object. So pwede mo lagyan ng image yung button. So, ito yung mga methods na pwede natin gamitin. Pero later on pa natin siya gagamitin. So, ang purpose lang natin yun ay to display button. So, import Java, Xwing, JFrame. So, the first step muna ay mag-create tayo ng JFrame or container or yung paglalagyan natin ng component. So, JFrame. So, the name of your frame, for example, main menu. So, it is user-defined. Again, bahala ka kung ano gusto mong ipangalan. New JFrame. And then, parentheses. And then, pwede mong lagyan ng name yung frame mo. Halimbawa, main menu. Yan. So, we already have JFrame, pero wala pa siyang output. Yan. So, wala pa tayong makitang output. Why? Kasi we need to set the size, the layout, and the visibility of our frame. So, paano tayo mag-set? To set size, main menu that sets size. So again, we're talking about width and height. For example, 500 yung width and 500 din yung height. And then, main menu set layout. So sa layout, inalmo na natin, meaning wala siyang layout. And main menu dot set visible. Na kung mag-appear ba siya. So if we want our
frame to appear. So let's add 2. Yan. So tatlo yan. Set size, set layout, and set visible. And ito yung frame creation natin. Ayan. So we have JFrame. So this is called JFrame with the name main menu. So dito natin ilalagay yung button na gagawin natin. Okay, so paano tayo mag-create ng button? So in this example, same procedure on how we create our JFrame. Lagay lang kayo ng J button, the name of your button, and then new J button, ano yung text na nakalagay sa loob ng button. And then we have set bounds. Set bounds ay katulad ng sa graphics na we set the x, y, width, and height of the component. And then later on, i-add na natin siya sa frame para mag-appear siya dun kay JFrame. So, paano? Ayan, so same procedure with JFrame. Let's type J button. And then the name of your button is B1. And then new J button. And ano yung text na gusto mo mag-appear dun sa button? For example, ayan, click me. Ayan, click me. And then sa baba, so medyo mahaba yung code natin. So it's up to you kung paano nyo i-organize yung code nyo na mas madali nyong maintindihan kayo rin mismo as programmer. So dito ko siya ilalagay sa baba. So i-add na natin si B1 kay main menu para mag-appear siya dun sa loob ng JFrame natin. So main menu, add B1. Inad na natin si B1 and let's see kung nasa loob na siya ni main menu. Okay, wala pa siya. So, bakit? So, hindi pa tayo nakapaglagay ng bounds or ng x, y, width, and height position. So, B1, so ang ginagamit natin ay set bounds, x and y position. So, again, we need graphing paper no, para alam natin kung saan natin ipoposisyon lahat ng components natin. So, ngayon, maglalagay lang muna tayo, tansya-tansya lang muna. So, 20 si x, 20 si y. Ang width niya ay 100 and ang height niya ay 50. So, tingnan natin kung nasa loob na siya ni J-frame natin. Okay, so we already have button name, click me. Now, nasa position na 2020 and with a width of 100 and height of 50. Yan, so maliwanag tayo sa buttons. May questions? Yes, ma'am. Maliwanag. Okay, clear tayo dyan na. Basta ito, hindi ito mawawala itong tatlo na to. Palagi nyong yan ng unang-una nyong isiset. To be followed na lang ng mga next components. So, yun lang naman si button. J-button, palagi nyo siyang i-add sa J-frame. And then, B1, the name of your button. Isiset nyo yung X, Y, width, and height. So, yun siya. So, let's proceed with JLabel. So, JLabel class, it is a component for placing text in a container. So, ang purpose lang niyan ay to display text. Yun lang siya. To display text or instruction or anything na gusto mong i-display dun sa frame. So, for the constructor, we have JLabel. No, creates a JLabel with no image and wala ring laman. Basta JLabel lang siya. And then JLabel string creates a label instance with text. Meaning may nakasulat na siya. JLabel icon. So, pwede kang mag-create ng label with image.
pwede ka mag-insert ng image. And then, JLabel, may text na, meron pang image, and meron pang alignment. Saan mo siya gustong ilagay? Sa gitna, sa left ba, or sa right? Okay, so ito yung mga commonly used method sa JLabel. And ito yung sample code. Ayan, so may frame pa rin tayo. And then, nag-create siya ng label. First label, nag-set siya ng bounds. Second label, nag-set ulit siya ng bounds. No? Tsaka niya, in-add yung si L1 and si L2 dun sa JFrame. So, kung mapapansin nyo, iba ulit yung arrangement dito. Kasi nag-create siya ng label muna bago naglagay ng X, Y, width, and height. So, pwede rin yun. No, it's up to you kung ano yung mas madali para sa'yo na gamitin. So, let's try to add text. Same procedure, same step. J label. Pangalan na natin na L1 is equals to new J label. And lagay tayo ng text. No, click the button. Click the button. Actually, pwede mo na ilagay dito agad yung set bounds, pero sa akin kasi dito ako naglalagay sa baba, no, para hindi siya magulo. So, the first step is to add the component to the frame. So, again, type tayo ng main menu. Main menu, add, anong pangalan ni label natin? So, L1. And then, si L1, set bounds natin. Alamin natin yung X and Y width and height niya. For example, 20 and 130. So, tingnan natin kung mag-appear si label. Oops, wala siya. So, ibaba natin ng konti si button. Ayun. No? Click the button. Ito yung label. Ito na si button. So, pwede natin yung pagsamasamahin na sila. No, as long as hindi magsasapawan. No? Kaya kailangan natin mag-layout muna ng graphing paper, no, para hindi matabunan yung mga ginawa nating components. Okay, so clear si label? Clear? Clear ba? Hello? Yes po, ma'am. Clear. Yes, So, dapat ma'am. clear talaga. Totoo yan. Charot lang. Ayan. So, next component, release. Actually, pag na-gets nyo yung procedure na gagawin, so madali na lang para sa inyo ibang mga components. Malinaw na yung lahat. Mabilis na yan. So, JList is a class represent a list of text items. Kapag gusto mo maglagay sa program mo ng list ng mga items or mga pangalan or anything na kailangan mong ilagay sa program, so gamit ka ng JList. So, sa constructor natin na pwedeng gamitin, pwede kang mag-create ng JList na walang laman, or pwede kang mag-create ng JList na merong array. That means array, ibig sabihin kaya niya mag-hold ng maraming data. And pwede ka rin mag-create ng specified na null model. So, you'll create a model first, then i-call mo siya para mag-appear siya dun sa JList. Ayan. So, ano ba itsura ni JList? Ganito. Diba marami kang items? Kailangan mo maglagay ng iba-ibang items. 1, 2, 3, and 4. So, gagamit ka ng JList. So, ito yung sample code niya. So, the first step, you have to create a model. Model wherein doon nakalagay yung mga elements.
Kung halimbawa, 10 elements yun. So, maglalagay ka rin ng 10 elements dito sa code. No? Tsaka mo, i-apply dun sa JList component. So, testing natin. Yan. So, we already have label, button, JList naman. So, the first step is default list model string, halimbawa section, and then AR. So, ito ay pangalan lang naman ng model ko. So, it's up to you again. So, mag-create ka ng default list. Yan. And then, you have a model. Now, it's time to add elements. Halimbawa, gusto ko kasi mag-display ng mga section. SIP1C. And copy paste. One each. And one I. Yan. So, ito yung mga list ko. And then, after that, create a JList component. And then, iba rin yung pangalan ni JList ha. Iba yung pangalan niya dito sa model, iba yung pangalan ng JList. JList. And then, call mo si model mo. So, ARR. Yan. So, let's see kung may error muna. Okay? So, wala tayong error. Pero hindi pa siya nag-appear kasi same procedure pa rin. Balik tayo dito sa baba. Again, i-add natin sa main menu si playlist with the name section. Yan. Section lang. So, hindi na natin kailangan i-call si model kasi na-call lang natin siya dito sa JList. Okay? Then, again, set bounds. Call section and then set bounds. Halimbawa ay 20, 100, yung Y. Ang width niya ay 100, ang height ay 100. So, let's see kung mag-appear si section JList. Ayun. Ayan. So, nag-appear siya kasi masyado siyang dikit dun sa button natin. So, ito yung mga section. 1C, 1H, and 1I. With the height of 100 and width of 100 din. So, medyo ibaba natin siya ng konti. So, instead of 100, gawin natin 150CY para bumaba siya ng konti. Ayan. So, bumaba siya ng konti. And kayo na bahala mag-adjust kung iklian niyo yung height. Bawa 50 lang. Ayan. So, tatlo na yung component natin. We have label, button, and JList. So, masyadong maikli yung size natin for JList. So, kayo na bahala mag-tansya. Ayan. So, next component, radio button. So, radio button naman ay ginagamit natin to create a radio button. So, familiar kayo sa radio button? Saan nyo siya usually nakikita? Anyone?
Radio button. Nagamit niyo na ba to? Sa gender, ma'am, gender. Male, female. Okay. The example ay gender. Male and female. So, bakit kaya radio button ang ginagamit kapag sa gender? Ba't kaya radio button? Pwede naman checkbox. Ba't kaya radio button? Anyone? Ba't kaya radio button? Eh, pwede naman checkbox. Male and female naman yun. Kasi yung hugis ng radyo, ma'am, rectangle. Na? Isang choice lang, ma'am. Isang choice lang, ma'am. Okay, very good. Kasi when it comes to gender, isang choice lang yung pwede mong piliin. And sa radio button, isa lang yung pwede mong piliin. Kahit gaano pa karami yung radio button. So kapag sa gender, pag male ka, i-click mo yung male. Hindi mo pwedeng i-select yung female ulit. No, kasi bawal yung dalawang option, isa lang. So it is used one option from multiple options. Yan. So ito example, male and female. So let's try to apply the radio button. So same procedure, radio button, name ng radio button, then new radio button, ano yung text na nakalagay inside the radio button. Then set bounds uli, X and Y. So the difference is, may additional tayong syntax. So what is this? We have button group. So ginagamit tong button group, no, para i-group yung mga radio buttons and dahil naka-group sila, that means isa lang yung pwede mong piliin out of many choices. Kasi pag hindi siya naka-group, magiging style checkbox lang din yan, na lahat pwede mong piliin, lahat pwede mong i-check. Kapag button group, isa lang. So kailangan natin siyang i-group. So, testing. So, medyo marami na yung codes natin. So, dito sa baba, ayan, hatiin ko para malinaw. Mag-create tayo ng J radio button. Sabihin natin male, new J radio button, male. And copy paste lang. J radio button, female. So, dito rin, female. So, sabi ko nga, may additional na we have to add button group. Ayan. Ayan si button group. No, i-group natin yung dalawang radio button para isa lang yung pwedeng piliin ng user. So, pangalanan natin siya as gender. And then, new button group. So, wala siyang J. Button group lang talaga siya. Then, balik tayo dito sa baba. Same procedure. Call natin si JFrame na main menu. And then, i-add mo yung dalawang radio button na ginawa natin. Yung male. And then, si male, ipo-position natin siya. Set bounds. Halimbawa ay 20 pa rin yung X and 200 yung Y. Then 100 yung width, 30 yung height. Then copy paste na lang natin. Yung female naman. Add natin yung female. So i-adjust lang natin ng konti yung female. So tansyahan na lang. Gagawin natin yung X position niya. Gawin natin mga 120 para dito siya sa gilid. So let's see. Okay, so we already have male and female.
So, tingnan natin kung nagsaselect siya ng isa lang. So, click ko si male and click ko si female. So, actually, no, hindi pa pwede na isa lang yung piliin kasi hindi pa natin siya nai-add sa button group. So, anong kulang? So, dito, ang name ng button group natin ay gender. Same procedure din kung paano tayo nag-add sa JFrame. Gender add male. And gender that add female. Yan. So, this means they belong to one group. And dun sa group na yun, isa lang yung pwede mong maging choices. So, yun na yung dinagdag ko. So, tingnan natin kung hindi na magdadouble yung choice. Ayan. So, pag kinik ko si male, dapat mawala na yung block na to kapag kinik ko si female. Okay. So, yun na. Radio button na talaga siya. Kasi isa lang yung pwede nang maging options. Ayan. So, clear ba? Clear tayo sa radio buttons? Yes, ma'am. Okay. So, actually, no, medyo mahaba pa to, pero it's almost 4:30 na. So, bali magkakaroon na lang to ng part 2. I-discuss ko yung iba, pero recorded na lang. Paki-watch na lang siya. Actually, ito yung mga pwedeng ilagay pa natin sa components. And kasama to sa exam, kaya paki-review na rin. Paki-review siya. Checkbox. Ganun din siya, procedure. Ang pinagkaiba lang, wala siyang button group kasi okay lang naman na magkaroon ng maraming choices kapag checkbox. Ayan, combo box. Ganun din siya. No? Para-parang walang sila ng procedure actually. Ayan. So, you have to set a string. You have to set array. No? Para magkaroon ka rin ng maraming choices. Combo box din. Set ka rin ng bounds, x and y position, width and height. Text field. So, ito yung ginagamit natin, no, para makapag-input tayo ng data. Ito, example yan ng text field. No, para makapag-input tayo, for example, username, or name, or age na kailangan i-type. So, ginagamit natin ay text field. So, password naman, ayun, password field. Lahat ng ito-type natin sa loob ng box na to, no, ay magiging, yan, parang dot lang siya. Pang password talaga siya. Yan, text area. If you want to display text, pero mahaba yung text, long text, no, pwede natin gamitin yung text area. Scroll bar. Ayan. Pwede ka maglagay ng scroll bar, no, sa Java Swing. Just follow the sample code here. Option pane. So, ito maganda option pane kasi sa Java, pwede ka maglagay ng dialog box. So, ano ba yung dialog box? So, ito siya. Na parang notification. No? Pwede siya gawin sa Java. Yan. Successfully updated. Ayan. Pwede ka rin mag-input inside the dialog box or the option pane. Progress bar. Now, if you want to add progress bar, halimbawa gagawa ka ng program na gusto mo merong loading muna bago mag-appear yung program. So, possible siya sa progress bar. Yan, slider. Pwede yung slider. Usually, kinagamit natin siya sa sounds, no? Sa volume. Kapag gusto natin mas mahina yung sound or mas malakas. So, ginagamit natin itong slider. And then, menu bar, menu, and menu item. Ayan. No? So, para ka na nag-create talaga ng isang buong program kasi meron na siya mga tabs. In bawat tabs, pwede mo nalagyan ng mga components.
Yan, so yun lang naman siya. So yung part 2 ay i-record ko na lang. Pero paki-review pa rin kasi kasama to sa exam. And so once na naintindihan niyo naman yung mga basic components, kaya niyo na yung iba. No? Pare-pareho lang sila ng procedure actually. Yan, so may questions? May tanong pa? Ma'am, pa-upload na lang ng module sa classroom, ma'am. Yes, i-upload ko. Kasama yung mga activities. Ayan, so wala na ang question. Again, ulit-ulitin ko to. Midterm exam is on Monday, 1:30 to 5:30 p.m. Wala nang ibang time. Kaya pag nalampas na kayo ng oras, so pasensyahan tayo. Basta yun yung time. Magiging strict kami ngayon sa time. 1:30 to 5:30 only. So please make yourself available at that time. And hanap kayo ng spot na malakas ang internet. Okay. So may question? Wala na? Okay, so please open your cam. Hindi ko kayo na-dokyo kanina. Paki-open ang inyong mga camera. Open your cam. Wala man nag-open. Open na ba kayo? Wala man naka-open. Naka-open na po, ma'am. Ay, okay. Mabagal siguro talaga ang net ko. Sige, mabagal talaga. Huwag mo na mag-leave. Screenshot ko na lang names nyo for attendance. Ayan. Okay, so thank you. Nakahabol pa kahit na wala ang net at nag-brown out. So thank you for attending. And good luck sa inyong exam. Mag-review ng maigi. I-upload ko yung modules. Ayan, so okay na yan. Thank you. Goodbye. Goodbye, class. Bye, ma'am. Thank you. Bye, din ma'am. po. Goodbye. Goodbye, ma'am. Goodbye, ma'am.
Goodbye. Mag-review ng Goodbye, meeting. ma'am. Thank you.